Ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Para sa ika-7 anibersaryo ng Radyo Pangasinan, ako po ay bumabati sa inyong anibersaryo. Maraming salamat sa inyong serbisyo na ibinibigay sa taong bayan. At kayo po ang isa sa mga nakikita po namin na katuwang ng gobyerno upang ipaabot ang mga dapat mangyari ng taong bayan. At asahan nyo po na tayo po ay magtulungan at dalangin po namin na unaway marami pa kayong serbisyong magagawa at maibibigay sa ating mga kababayan. So mabuhay po ang Radyo Pangasinan at mabuhay po ang lahat ng mga empleyado dyan. Pagbati mula kay Councilor Jonathan T. Ramos ng Lingayen, Pangasinan. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. May, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong liknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupagan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Liknaay Babalay. Minutos kasumpalaan alas 7 at kabuasan. Good morning. Si kayo namin. Wadjala sa programan na pitalaran nyo, programan pakarungalan na saray nandurumaran na impormasyon balita. Yan nagagawa at kaliber-liber naluyag tayong Pangasinan, Tanjad Bansan, Pilipinas. Petsa Gisla, bulan na Abril 2026. Nagulatan na Biyernes. Kuya, so bakasyon, Junior Nixon, nanto nasa empleyado. Yadaspeto Technical Engineer Nixon Dakal last week. Holy Week, Webis Santo, Biyernes Santo, Sabado Simba, natanmat. Araw ng kagitingan, insan 4-day work week, insan weekend. Doko, yung bakasyon. Musakila namin ditan. Amigo yung balat, RJ Jimenez at your service, always.
Musalaray tricycle, ya kawat, tricycle drivers. Ya kawat nasa may 500 o 5,000 pesos ya ayuda. Naupot la. Singalabat dimala na dakulap anto bayar lad utang. Pero at least akatulong. Wala niray balay agdani niter. Satan ya ayuda dasaray nag-tricycle tatang tanagagit. Dimundalan talaga so Aguera, Engineer Nixon. 2 weeks so apan tungtungan ay ceasefire. Dan dasay pagloy bukig da bautan na sa Iran tanduaran kalaban tun bansa Israel tan Amerika. Nagnapla kasi at imundalatan sugera. Sabi ng kumpare kong manginginom, Engineer Nixon ang paparakil iralamat na armas, ang paano walay na uputan, kwantumot, ay alugla ko mon. Siyempre, si Sparta na yung gapi bumbaan, ang paano mampaparakil iralamat na armas. Sumpal na 2 weeks mangkilalbong ay susilis. Wag naman na sana kasi good news harapan niya simba. At nayari na walay rollback. Uy, marakap ya dungalan. Walay tapyas produkto na petrolyo. Ganyan sana. Nantoy kapulos dan na ang yatagay na presyo na produktong petrolyo nang gimapuyan gera. Mamut kumon so kapulos dan na mangipaksab na rollback anto Pero hindi masyadong mararamdaman daw. Pero at least hindi tumaas. Kundi matatapyasan yung presyo ng produktong petrolyo sa darating na Martes. Nasa pagtaya 7 pesos per liter sa diesel at hanggang 3 piso sa presyo ng gasolina. At least walay bawas. Sabi naman ng DOA hindi naman agaran yung pwedeng maramdaman natin yung agarang pagbalik sa dating presyo bago yung gera pigaratay presyo ng kapuni gera 54 kwantura 56 yang gad natan so gasolina natan ay unaabot laad sanlasos at atong tanagagi. Akin ay balik tadoy mas mabli so presyo na diesel yan ang gapigira mamuray diesel natan mabli atan may loob supply and demand tatang tanagagi mas dakal so manguusar na diesel yan mable pero ayaw mo balit so usaran nasaray mas transport tatang tanagagi raya pampubliko iran na luluganan di dapat ay kumon so mamura piya na ago na tagay sa pasahe tano'y matagay lay pasahe apektado la namin. Pero walay good news lalamot para dasaray transport sektor unang datada da Metro Manila. Pangitor na diskwento ya 10 pesos kada litro. Dasaray ay umpapasada. Dan wala ni so may
pangarkilad si kara na gobyerno indan ira na tulong. Aron daray kina wala da transport group. Si kara so most affected sector at ayan na nagagawan na gira pinablimiran na dumarungo kanyan na talusan titan kanyan na say Presidente Timot si Presidente Bongbong Marcos na may mga pasaring siguro yung mga kalaban sa politika, mga oposisyon, anong ginagawa mo? Ito nga hindi magkaong gagagaw. Kaya anong tawag nila doon, General Nixon, may talagang gagawin tumot. So, trabaho to. Bilang presidente tayo naayos o dino matutugunan po ang mga pangangailangan ng mga most affected sector sa ating bansang Pilipinas. Kanyan si katutan so sakay samay anunot lamat na gobyerno tayo panamaglay nasaya presidente tayo babangil yagday babagay walay sakit to kuno Engineer Nixon pero it's a fake news iratan ikakamayat dan balita walay colon cancer to stage 4 aliwan tuatan dilinulatan nasaya palasyo tayo aliwan tuatan so ikakamayat dan balita saya presidente tayo at walay matindi sakit to nani tay parungol ko sa si kayo tatang tanagagik saya na balibalin kanunutan lamot na saya gobyerno tapyano jaduntan at naindan na saya ayuda so saray wala da transport sector marakot ya pati saray mananakay mayroon hong mga diskwento dyan. Ito po, pakinggan natin si Presidente. Ang 10 piso kada litro na bawas para sa public utility vehicle na may maximum na 150 liters kada linggo sa loob ng 3 buwan. Sisimulan muna natin ito sa NCR sa susunod na linggo. Una sa Commonwealth, palalawakin natin ito sa mga susunod na araw sa Quezon Avenue, Espanya, Zapote, A. Bonifacio, Rizal at Marcos Highway hanggang mapalawak natin ito sa buong bansa. Mahalaga ito dahil hindi lang transport cost ang tinutugunan natin. Pinipigilan din natin ang pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang pangunahing bilihin. Ang fuel subsidy ay ipapatupad lamang sa mga lehitimong gasoline station na aprobado at minomonitor ng Department of Energy upang masigurong mapupunta ito sa tama at hindi ito maabuso. Ginagawa natin ito lahat para manatiling maayos ang takbo ng inyong araw-araw na buhay. Ang bawat desisyon na ginagawa natin ay may isang layunin lamang, maprotektahan ang Pilipino. Maraming salamat po. Yun. May isang layunin ang ginagawa natin, ang maprotektahan ang bawat Pilipino. So, syempre, transport sector so, unaan niya ako na, tatang tanagagi. Aliwan misal, so kimanan o gingan, so, epekto na produkto na petroleum, niya tagay na saray produkto na petroleum. Domino effect ni. Ganyan na napag, unaan, iramay mas higit na nangangailangan. Ay matlaray yan, iray sumisigay.
nasaray wala da agricultural sector manusar mo tiratan, di ba? Engineer Nixon na crudo, gasolina. Yan na napagmatlaraya ya si karay isublay yan to ayan dan na sa ayuda. Kano jaduntan at makausil ira. Dasay nagwagaw iya gastos yan. So ayan ang patunay ng ating presidente na si Ferdinand Bongbong Marcos malakas at talagang ginagampanan ng tungkulin bilang ama ng ating bansang Pilipinas. Matugunan ang pangangailangan ng bawat Pilipino. Yun po yun. Yung kanyang sinabi. Good morning sa mga nakikinig yan po sa Barangay Pangapisan Norte, Lingayen, Pangasinan. Yung ating mga kaibigan dyan na sumisigay, sana mabigyan na rin ng subsidy sa gasolina. At ganun din yung ating mga kaibigan na sumisigay din, managkalukor dyan sa Libsong, Barangay Manibok. Good morning. Kumusta la? So, pagkakalay Siranatan. By the way, at may report yung karuman agawan na impamaltog at sakay dati na barangay kapitan ditanad Dulag ay alas 9 na nimbanag yagaw nan saya so pinaltog na riding in tandem at kalugan mo at motorsiklo sa salita na biktima ya dati na barangay kapitan antag dating pulis mo at gagawaan so tampulan niya investigasyon na saray kabyangan otoridad da balay na Lingayen. Da panamaglay na sa Chief of Police si Lieutenant Colonel John Mar Gonzales na sa kabyangan na PPO. Da sa impanggawan tampol na sa case conference na piano natukoy Nantoy motibo tan no siya sa suspect at according to an information walalay development na sa tanya kaso. Ani nagunuyan at ang paano nakontak tayo si Hepe yan na makala tayo na karuman yung impormasyon nilira at sa tanya gawan shooting incident. Itano da barangay Dulag, Lingayen, Pangasinan. Ni batik da ni da hospital pero nga po agto ni lampas at binawid bilay lang lamang sa salitan biktima. Good morning sa ating mga tagapakinig yan po sa Binmaloy, Pangasinan. Darakla so asaray dumarangal titan balay na Binmaloy. Tanad sa barangay Papaguyan. Good morning, Kapwil Suriano. Tanad Balagan, Pututan. Good morning, Caloocan, Kanawalan. Tanad Baybay Pulong. Good morning, si kayo namin. Tatalaran ng dami programa na PEM na nita na alas 8:30 hanggang alas 9 na kabwasan. Morning mat, saray dumarangal titan da Kabalitian Island. Pasensya kilan, takan tayo mat sumansalite Pangasinan anto basit laang te amok nga isa Ilocano pantungtungan pero mawatak. Di ba? Aliwa tayon puro ni Ilocano taga tayo Lingayen puro na Pangasinan anto salita tiddan. Pero aray kakanayon tiyo, watan da Kabalitian Island. Good morning. Ngada saratay makukuli walalad tao ayaman na papakan na saray bangus at saray fish cages. Good morning. Morning mat, saray tagatan da barangay Kawayan, Sual, Pangasinan.
talaga mata ay mabawabawag. So ngaran na sa kaya mangaray Liward Kaburaw ita na da barangay Kawayan ay paganiganin na kapitan da sayay manasinggerlan na barangay eleksyon. Pero Engineer Nixon walay programa na sa national government ay singa punto sa nasaray incumbent iran kakapitanis susayan na programa na sa national government ay siyempre manasinggerla so barangay eleksyon inatanot talaga na manimaton laray constituent da sa may kiwas kurang da at singa naindan ira amoy ayuda antuya kasi nani kabatan tayo ipawil tayo ngad nagugunuyan ganyan na makapuntos iray incumbent barangay kakapitan dasayan ipalabo na sa national government dasay sikara ang tutang kasi nani. Morning mat dasaray taga poblasyon dita na Lingayen dita na public market. Good morning sikay namin speaking of barangay poblasyon. Siyempre sa kapinandadtan si Kapitan Hiram Hidalgo katumat son tatalindag bilang Liga President dita na Lingayen kanyan automatic sa kayan kabyangan na sangguniang bayan at Lingayen kasikatulante so Liga President dita na balay na Lingayen. Mano good morning Hiram Hidalgo at last term tumatla bilang kapitan barangay poblasyon na balay na Lingayen. Pero Maxwell so karaw nasaray tagatan na poblasyon kap aron nga lang ko siyempre sa may kulim talagan dedikasyon mo trabaho bilang kapitan dita na barangay poblasyon at ikakaraw da kap yasayon sublay kapitan after you at Hidalgo mat nilan lamang siya pa kasi so nayari katutay ng ko dapat Hidalgo mat so man sublay kapitan dia after you kwanda mano good morning Kap Hiram Hidalgo wala kunoy gabay daya mang kapitan ditan Kap pero Hidalgo mat lang lamang so apelido to. Ang tuloy tayo arumiran impormasyon na balita asumpala na pigaran makanan taymano manalapod saray manangan tabay. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat.
Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Luboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jad Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy programa na Liknay Balay. Kalup kantabay ni amigo yo RJ Bira Jimenez at your service always. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Wala kabayuran ni pasabiran informasyon, balita, liknaan. I-text sila ba tada pa na mag-line na text line tayo. 0945-183-4352. 0945-183-4352. Magyada Facebook page tayo. Search yung labat. At Facebook DWGE 88.1 FM. Anang nangyitan so live broadcast tayo at Facebook kanto Dan nagyada YouTube. Parehas mo. I-search yun. Napyo sa programa tayon Likna ay Balay. Morning, dasaray dumarangol tita na da balay na manawag da Baritaw. Good morning. Nadita na da Anulid, Mangaldan, Pangasinan. Na da balay na Santa Barbara, Barangay Patayak. Good morning. Nadita na da Barangay Nilumbut. Good morning. Zoni family, good morning dyan sa Nilumbut. Kaya paring Alex Tulaw, good morning. Kumusta ka la, paring Alex? Ramay man na chat da Facebook. Pasensya kila, nung maminsan na late ko lang nababasa. Madam Ima Lipio, good morning. Sir Ben Nobilianos, good morning. Sa may suki tayo dita na sa Malimgas Public Market. Makuli-kuli maninegosyo lumalaban ng patas. Yan, mga ganyan maghanap buhay, lumaban ng patas. Kasi agyo aligan ni Ramay Pirlos Vinos, taliwang mo ta amin nanto ninang nyo sa pansusumpalandara may kurakot. Kurakot.
patuloy so gagawin yung investigasyon na sa concerned agencies watan lusok kaso ng ombudsman corruption tatang tanagagi kada saramay sangkot kada sa manumalyan flood control tuloy-tuloy nitan ang akala ninyo natabunan na ng issue about dito sa gera issue about sa impeachment complaint ni Vice President Sara Duterte. Hindi ho tuloy-tuloy po yung investigasyon at pati yung inaantay ninyo na big fish baka masampahan na rin ng kaso sa ombudsman. Ano po yan bitlaklamat kasi wala ray kabaluyan tayo yung mga lumalaban ng patas maninegosyo babangon kabwasan makalmura kalamor titipununda parad pamilya pero wala ra balot so kurakot iran opisyalis na gobyerno ano maminsan nanang mura ano man sasalita ra parang wala silang ginagawang kabulastugan ano ha. Pero sa totoo lang sobra na yung pagpapayaman. Halo la Perlos Vinos dahil hindi naman lahat ano ha. Nitong mga elected officials nako. Minsan inong sisisihin di yung mga botante. Dahil nga yung mga botante hindi kay bubuto, kaslakan, maslak, pag wala silang natanggap, ano ba yan? Kaya tuloy, binigyan ko kayo, paano ako babawi? Hindi mangungurakot ako. Eto na. Yung nga palagi nating sinasabi, at naoobserbahan sa buong mundo kaya hindi umasenso ang ating bansa dahil sa sobrang kurakutan ininitan lahi supreba dasayay agno flood control ay gano agna sumpalya proyekto singil la sige pa pero napag saya nakulong dita narami talagang nagkamal ng limpak-limpak na salapi na sanang maging full guy dyan kundi sila talaga at sana makamtan ng hustisya ng bawat Pilipino alabos yan ng taong bayan pero ito na yung sinasabi ko kanina na makakapuntos Engineer Nixon yung mga incumbent barangay officials sa bagong programa yung ipinamamahagi o ipamamahagi sa mga hindi pa natatanggap hindi lang sa isang lugar bagkus sa lahat ng mga barangay dito sa bansang Pilipinas na pagbibigay ng 200,000 pesos. Lahat ng barangays ay makakakuha ng 200 pesos mula sa national government. Dakala kwarta tayo Nagagamitin daw sa pagbibili o pagbili ng mga street lights, mga computer, na pangangailangan ng barangay at parang tulong na rin sa pag-aaral ng kanilang mga constituent. Pero singamulaga mo na aminiratan at talagang saliwundan to pati patrol vehicle, labit la 200,000 lang yan pero paano yan pag napunta Perlos Vinos, hindi naman lahat Engineer Nixon sa mga wawaos, sa mga mapagsamantala na mga barangay kapitan, lalo la kakutsaba to namin. Abay, anong mangyayari dyan? Baka ibulsa lang at gamitin
Dahil nalalapit na ang barangay election. Yan. Sana naman mamonitor yan ng COA, 200,000 pesos. Pero sabi mo maliit. Kung bibilhin yung mga sinasabi dyan na talagang paggagamitan ng 200,000 pesos na yan. Pero, siyempre, pagka talagang ginamit nila yan dun sa purpose na pagbili ng mga computer, paglalagay ng mga ilaw, at sa edukasyon ng kanilang mga constituent, bay kulang talaga yan. 200,000 pero alam nyo, pagka ilan ba yung barangays sa buong Pilipinas, 200,000 pesos each. Dun sa talagang gagastusin nila yan for that purpose, maabunado pa sila. Pero para doon sa mga krot-krot, alam mo yung krot-krot, Engineer Nixon, yung mga kurakot, yung kapitan na nirereklamo na service ng barangay ginagamit para sa kanyang personal na negosyo. Ano ba yan? Sige nga, baka yung 200,000 pesos na yan idagdag pa niya sa kanyang negosyo. Antulaya. Pero syempre nangnungan mo may talagang intensyon na sarayan na proyekto para talaga doon sa pangangailangan. Pero lante tanot ding mapo od lima na saramay krot-krot ay sosiles additional yakurakot undatan. Kanyan obserban nyo ni bunog dalatan dasatay kanunutan na say presidente tayo Bongbong Marcos ay natulungan sa saray barangay. Tayo jad talagang nakatuan-tutan, talagang natutukan kada barangay. Inerka man niya sukong at bansan Pilipinas na iter so samay manunaan niya pangkukulan na saray constituent. Antoy magmalo problema nabali okay at barangay antoy problema na probinsya, antoy problema na rehiyon, antoy problema na bansa, idang gabaw. Natutukan ni ratay walad barangay. Actually, si karay unaan ay makaamta na saray problema. Si karamot sa unaan niya makamta no si paray mauugo si ran na elemento da barangay. Antada kabat da no si pa susaray ka barangay da. Nalaglabat, purtikta daratan, pero no talagang nalinisan sa barangay, nga po'y magmali ang problema na baloy. Agaton time, lagaran tayo, i-monitor tayo. Susaray gawon nila na programa, numambilang unda pulatan niya 200,000 pesos. Para da saray amin niya barangay at lugar, Jad Bansan, Pilipinas. Good morning, dasaray dumrang tita na da balay na Pusurubyo. Councilor, kumpare, kumusta ka la? Edwin. Rumiran na impormasyon na balita. Ang pamalan kwanto magano ata bason tiraya itababiga na bandag tayo raya oy sabi dito okay distribute dala tanong niya yung ayuda sa yuwan sa linggiyan nalagaryo la ba ditad barangayo kasi naatutokan tiye pero nagre-release na po sila. May mga barangay na kung wala pa, antayin ninyo. Saya kwanto ya balo tayo style na negosyante bagato ang gapo. Pian untuboy balog. Tamapagan usay gasolina si babagam walalara actually.
Usaray talaga ng kapot, ang kapoy supply yung sabid si Kara, pero wala ra may alikas da. Kwanta no 200 si masulok. So, kagatarya, sigo pa na sa kaso na Department of Energy. Taraya may nagsamantala. Hindi naman lahat nagsasamantala. Talagang pero mo naiwasan. Wala ray mapagsamantala. Sila ngayon nahaharap na sa kaukulang kaso. Manal musal tayo idol, Iknol, Susirat, Nathan. Okay. Kapara taka. Basta tayo Iknol. Talagang kintan na may masustansya at katawan yan at laman. Basta mo papandi Iknol, Engineer Nixon. Speaking of Iknol, siyempre, admit niya ay matagay so farm gate price na sa Iknol. Balot at siyempre, may manhuhol, may mangaliw, mga angkat na sa Iknol, manggagasolina ratan. Si Caralaso, retailer, si Caralaso, mangi papatungan dala. Gadarumira na impormasyon na balita. Ay, good morning ni Kinan Jasmine. Tana da baloy na Manawag, Pangasinan. Baka nakikinig ka, Jasmine. Yung dating number ko kay Jasmine Aquino, hindi na gumagana yun dahil nasira yung cellphone. Hindi ko alam kung pati number lahat, hindi ko mabuksan. Yung smart or token text number ko, matagal na, nasira. Pero nandun pa rin yung simpat. Pero yung maliit na cellphone, wala na, nasira. So, sa lahat ng nagte-text doon, o kaya tumatawag, hindi active yung number na yun. So, good morning, Jasmine Aquino. Diyan sa Manawag, Pangasinan. Kaya Jerome Mantenorio, bimarungla mo. Jerome, good morning. Diyan sa Bugalyon, Pangasinan. How are you? Yada karumanira na impormasyon na balita. Yada panunuglay na saya na programa Likna ay Baloy. Ito pa rin usapin patungkol sa pagpapataya ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Patuloy pa rin ang paalala ng PCSO na ang tangkilikin ay yung legal napataya ng Small Town Lottery para walang maging aberya. At yung taya ninyo, kayong mga mananaya, may kasiguraduhan na kayo ay manalo. Hindi ho masama, hindi ho nasasabi nating illegal yung pagpapataya ng weteng o kaya ng Small Town Lottery. At ito'y nakapagbibigay ng hanap buhay sa ating mga kababayang kobradores at tabo kung ito ay nasa panig sila ng legal. Kasi may mga nagre-react, nakakatulong daw yan yung pagpapataya ng STL. Yes, correct, 100%. Dahil sila po ay nagkakaroon ng hanap buhay at yun naman ay kanilang tinutustos sa kanilang pamilya, speaking po sa mga kabo. Pero ang hindi maganda dito ngayon, dahil ginawang legal na ng PCSO at nagbibigay na sila ng prangkisa doon sa makakakuha ng prangkisa para mag-operate ng Small Town Lottery. Ang masama naman dito, may nagpapataya at ginagaya yung
sistema na iiral ng nakakuha ng prangkisa, pero yun pala nagbubukis na may mga tsaleko pa, pati papel ginaya. Iyon ang masama doon, kung doon yung pinapatronize ng ating mga kababayan. Pati yung mga kabo na nandun sa bukis, talagang delikado kayo. Kung kayo mahuli, masasampan kayo ng kaso kasi illegal po kayo. Kaya yun yung paalala ng PCSO na alamin ang talagang lehitimo, kaya may prangkisa na nagpapataya ng small town lottery dito sa lawigan ng Pangasinan. Madali lang naman yan sa kanilang na malaman kung legal or illegal yung tinatayahan, kasi sa tsaleko pa lang iba na yung kasuotan. Yung legit na nagpapataya ng STL, itong Grand 88, yung kanilang tsaliko allowed ng PCSO, yung kulay green at red na tsaliko. Samantalang yung mga bukis na nagpagawa din daw ng tsaleko kulay blue. Yan. So dyan pa lang malalaman na ninyo kung legal or illegal yung tinatayahan ninyo. Nilegal na nga ng PCSO para magkaroon na ng may matinong hanap buhay itong mga kabo at kubradores. Pero may nag-illegal naman itong bukis. Sana maayos ito ng PCSO para sa ganun naman hindi malugi yung itong nakakuha ng prangkisa na nagre-remit ng kanyang share sa PCSO araw-araw. Samantalang yung bukis o yung illegal wala silang binibigay sa PCSO. Morning sa ating kaibigan na si Roger dyan sa Labrador, Pangasinan. How are you, Roger? At sa dati nating kaibigan o kaya Mayor, kumusta na si Mayor Roger? Pakisabi kape-kape. Hay. Sa iba pang balita, ito may reaction dito. Nagtatanong, kailan naman kami mga magsasaka, mangingisda, gumagamit din kami gas, Idol RJ. Hintayin ninyo. Lahat naman ng sektor bibigyan daw. Wala pa akong na-monitor. Bayanin nyo at ibanduti dyan, singerlat, at natalaran na nyo. Kasi sa inunada may tricycle driver di ba? Wala pa naman sa mga jeepney drivers. Pero sana mag-isip ng tulong din kung anong may bibigay yung mga LGU dahil may isang LGU dito sa Pangasinan na ang iniisip yung kanilang mga lehitimong jeepney drivers, tricycle drivers, magbibigay sila ng parang card at magkakaroon sila ng diskwento sa mga gasolinahan na nasa kanilang bayan, na ito naman ay pakikiusapan ng munisipyo. At kung ano man yung kanilang napagkasunduan, yun po yung gagawin. Either incentives, may incentives, o kaya babayaran ng munisipyo. Sana ganun, kasi dyan sa Bigan City, ginawa na po yan, pero sa kanilang mga farmers, ang mismong syudad, LGU, yung naglabas ng pundo para tulungan yung kanilang mga constituent. Sana ganun din, pag may mga pundo dyan na hindi nyo nagagamit, baka naman pwede ninyong gamitin para mabigyang tulong yung inyo pong mga kababayan.
magdasal tayo kwanto yung matayon. At watay babaga magik ka. 0919-821-44. Saya kwanto magdasal tayo. Magdasal tayo kwanto matlabat. May talaga naman. Kailangan natin dito dasal, di ba Engineer Nixon? Naniniwala ako dyan. May team na panalangin para po sa ikakatahimik ng mundong ibabaw. Inandatila lanti panayaman tayo. Sikatinin totoo, sumanggagawa, maniimbento na sarat ay makadisgrasya, makatunaw at panayaman tayong mundo tatang tanagagik. Diba? Kung gusto ninyo, i-research ninyo itong nuclear, kung paano nito alisin ang mga naninirahan sa mundong ibabaw. Naku po, kinanaimbento danita na, Engineer Nixon na. Ano yan? Ang lamay ng sama, nanto Ano lapu-lapu. Maramay barang di gilit-gilit, Chris, so tawag na saman. Pana, kwantura. Yan kapot, at si Imbintoy Maxil Yarmas. Gada na imbinto da, susatay armas nuclear na kao. Yatan at gamot ira naligtas. Hangga po naligtas, di ba? Aminot walay armas ton nuclear. Sa nagawa so World War, hangga pinaligtas, di ba? Ay nako. Hangga po lay malaw mi oras sa dasaya na programa na Liknay Balay. Unsa blayla? Sa programa na PM paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Jadaspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Akalo bakan tabayo balot amigo RJ Jimenez at your service always. Umpawilak kasampalan na pigaran makanampay mano. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo